day kuan ni bagay ngamin kay adda ngamin inalada na project ti ubing day na para kuan ti kabigaan ko ma. Kay tatta kay bagaw kanya na ang kana mapanen kay rabiin asikog kapayen. Aaning kunana kanya ni bagay kay masapol mo ti ubing para biga day kunana kanya. So alas 7 tirabi. So danangag na agkwatilugan king agpukaw kanya ti ubing papang imamang. So pumaray na pakasti pa kung kanyada. So nakita nakaigda naman ni bagay. No, patawarin ko ida dapat ko makipatang ko kanya mabalin mo latta na patawadin ida kaya awam mo ang gana tata anda pala umaytoy kanya dapay lang amin pagpapatang amin day kaya dapay la naudi da. Ado ti man pampanuno mo na kuha no may sakan awan ti kaduam na kuha talagang may sakan. Ado ti malagip na naglalaw ko na panunutin. Ano no agkuha ka ti agtugaw agkape mapanuno mo ida ti naawan na tao. Di ubing na kastoy na kuha kaya mo makita. Asano nga rod na makita da kay awan ti pang tayab nga rod. Siya may sadtoyin awam mo na kuha na agbuting na awam mo inararamid na dakes ditoyin oray na mo makainom na maturog malata ana may agkukuha na pa murumag na ya, nabarte ka dapay la papanam mapangkapay laing iturog talata na. Dalaki din na makuha ti agbuti pamilya kon mas naragsak mo na da asawa nagpaisuma kin may sapay no at da poto yo ko kasi da pa panamon agsublikad toyin maragsakan kami kay makuha mo ti ay poto mo kasjayen no ko awanin ano ang kana agbuti pamilya awanin agkapso sayo na lalaki no kasjayen. Adami na nangayab kanya agbuti ti kayo ilako oray anapulo karap bagkating ko mangintid kanya 30 pesos agkuhan pa na agkuhan ka pala ti kayo kastoy alain ko tumaminsan na Domingo wen ko na ama mapanjay taltalon. So dahil agtultulong na agdalos no makuha ng tiel daw kaya tayo kuma.
awanti ka na mangintid da kanya. Tang ansis kaya talagang nalayang na tao talagang nagpaisong dede. Dede manugang naman, no, antam nagsaludsod mo kanya, nya da kastoy mo, awam mo, mangintid da kanya. And sa may sapay mangbaon mo kanya, awam mo problema, oray no ang kumakuha ng ti hayop dadtoyin. Anak pansinin, ang mag-ungi kanya na anda agsao, kastoy, kasjay. Napanamon, kasjay, awan ti sinaludsod na kasjayin. Dakkel mo iti pagkasalamat ko kanya da kay adaw mo tinaitulong da kanya kaya naawan kanya ni baki as dakkel unay ti pagpasalamat ko kanya da na anggana tata tatoy na payen awan ti imbagada kanya na ang kagtultulong pumanaw kan awan mo ti imbagada kanya na kasyayin. So inanos kami no sino ti mauma ibaga okay, mabalin mo lata para maamwa. Basta kanya na naggapo. Ante sa balin na tao na gapo na ipaamuda kanya na pumanaw na toyen, kasjayen. Madi ko kaya dayjay. Kaya kanya na naggapo. Papanawin at toy. Kasjay.